Okay, mga kamigs, nandito tayo para magawa na kung paano magawa ng extension wire. So, gamit natin ang surface type na switch box. Then, meron tayong trigang dito, yung plate at saka yung cover niya. Then, ito ang ating gagamitin, convenience outlet. Then, meron tayong switch na gagamitin. Okay mga kamigs, nandito ang ating tools na gamitin para makagawa tayo ng extension wire. So nandito yung wire stripper, din ang ating maliit na flat screw, din ang ating knife, din ang ating cutter, din ang ating long nose, din ang ating plier, din ang ating, meron tayong kutsilyo dito. Then, meron tayong star screw. Meron tayong mga combination ng allen wrench at saka yung star screw. Naka-hexagon itong, meron tayong hexagon type sa screw. Okay? Then, allen. Okay, meron tayong wires dito. Then, black and red. So, then, ating white. So, ang ating flat cord, number 16. Then, ang ating wheel plug. So, ito ang gamitin natin. So, una na, ano ang dapat natin gawin? Unahin natin ang pagbutas sa ating gamitin na pilot light. So, indicator light. So, meron tayong nut dito. So, 220 ito. Ito ang magdala sa kung mayroon mag-una siya, mag-light ito. Kung walang kuryente, so mag-off ito. So hindi ito mag-ilaw. Okay? Una, magbutas tayo ng sa surface type. So magbutas tayo, i-make sure na hindi ito magpasok ito para hindi ma-disturbo. Pagpasok natin sa ating switch at saka dalawang convenience outlet, mga kamigs. So, magbutas tayo dito sa center sa ating switch back. So, gamit ang ating matulis na kutsilyo. Ganito lang mga kamigs. Mag-iingatan tayo para hindi tayo masugatan. So, ganito ang pagbutas para makapasok yung ating pilot light. So, ito na. So, panakihin lang natin para makapasok yung ating pilot light. Okay, siguro i-testing natin. Testing natin. Okay, pasok na. Okay, tingnan nyo. Papasok na yung ating pilot light. So, mayroon siyang lock. So, bago pa yan, kailangan natin na mag-cutting ng wire para lagyan natin ng wire ito. Dalawang terminal ito. Mayroon tayong terminal na ating i-connect yung wire sa terminal. So, ito lang ang paglagay. Gamit natin ang long nose. Test natin yung plier natin. So mga kami, dapat gamit tayo ng hand tool para hindi tayo para sa safety natin. So, ganito lang. Liit talaga ang butas nito. So, ganyan lang.
kami tayo ng lungos, higpitan natin. Okay, kapit na yung red natin na wire. At isa naman, yung isa namang terminal. So gamit tayo ng white color. So cutting tayo, then gamit tayo ng wire stripper po para pag remove sa ating insulator. So ganito ang pag gamit ng wire stripper. So naka-remove na. So kabit na natin sa another na terminal sa ating indicator light. Kalit nung bukas mga kamigs. Kalit. Okay. Okay mga kamigs, itong ginawa natin, baka line 1 line 2 man ito, baka mag-short ito. So ang gawin natin, kuha tayo ng tape para for safety sa ating, para maiwas tayo sa short circuiting. So ganito ang pag-tape para maka hindi lang sila mag-abot. So tape yan, pa-tape, ganyan mag-tape pa natin for safety. So muna mga kamigs, then ipasok na natin sa ating box o utility box natin. Okay mga kamigs, kita niyo. Okay, dito naman sa likod ilagay natin yung nut. Ito ang mag pakapit sa ating pilot light. So mga kamigs, nandito. Tingnan natin may gilid. Okay, kita nyo. So yung nut, ipitan lang natin. Ipitan. So gamit tayo ng plier. So ipitan natin. So kita niyo. So red white. So mayroon tayong white at saka red. So ang kamigs, ang sunod natin gawin is paano magkabit nito. So paano magkabit nito? Maglagay tayo ng switch muna. So dito ang app niya. So dito tayo maglagay ng switch. So paano maglagay ng switch sa bus type? So mayroon man yung butas. So dito, mayroon tayong slot dito. So kabit niya. So i-push mo lang yan. O nakalock na, hindi na magalaw. Okay. Then follow natin. Susunod naman yung ating convenience outlet. So and same length, same din. Then another na convenience outlet. So so tatlo na. Ito ang so dalawang convenience outlet, then meron tayong switch. Okay. Paano gawin? Okay. Sunod natin gawin is mag-jumper tayo. Ganito ang pag-jumper sa mga butas sa ating convenience outlet. Mga kamigs, dito ay line 1 ito at saka dito line 2. So, tingnan natin, check natin sa ating line 1, line 2 kabila. So, itong dalawang butas sa isang switch, connected yan. So, tingnan natin yung tester. So, pag testing tayo ng tester, set natin sa
times 10 lang, pwede na. So, itis natin ang ating test probe. Kung palo ba. So, nideflect niya natin. So, okay. Kasi yan, going to 0. Then, testing natin. Kung okay ba yung switch natin. Okay, switch natin. At saka, yung convenience outlet. So, connected siya. Then, dito naman. Connected. Okay, dito naman. Connected. Then, connected. Okay? So, sunod naman. Mag-jumper tayo. Jumper tayo. Dito. At saka dito. Hindi natin isama yung switch. Kasi ang connection niyan is isa lang yun niya. Okay, magamit tayo ng red. So, magamit tayo ng wire stripper. Ganito lang pag jumper. Okay. So, mayroon tayong sukat dito na nakalagay. So, 4 mm. So, meaning, tama ito. Ipasok natin dyan. Ipasok natin. So, okay. Hindi na yun madala. So, higpit na yan. So, sa kabila naman. Then, yung white naman, ang gamitin natin na color sa ating jumper sa kabila. So, ka tayo. Gamit tayo ng wire stripper. Okay, naka-jumper na tayo. Nandito na yung red at saka yung white na wire. So, mga kamigs, paano ito i-connection? So, ganito lang. So, mayroon tayong flat cord dito. So, yung flat cord, ipasok man natin dito. Okay, gaya nito. So, ang gawin natin is, magbutas naman. So, magbutas naman tayo para sa ating flat cord. Wire. So, ganito lang magbutas yung gaya doon sa pilot light. Hindi pa kasi pasok natin. Hindi pa mapasok. Okay. Magbutas pa tayo. Siguro. Ito na siguro. Okay. So, nakapasok na mga kamids. Okay. Nandito yung flat cord natin. At saka naka-prepare na yung ating pilot light. Then, para hindi madala yung ating itali. Dito. Sa loob. Itali natin. Pero mayroon siyang lock dito. So, upang mag-hila-hila. Hindi naman madala sa loob. Okay, ito na. Siguruhin natin na hindi yung pilot light, hindi yung magdikit. Okay. Okay, ito na kamigs. Pasok na natin yung lagyan natin. Okay, ganito lang.
galing nandito. Ito may galing yun sa butt cord. Itong dalawang wire na ito. At saka yung ating pilot light. Pula at saka yung puti natin. So sa kabila naman, pula at saka puti. So, i-color code natin. So, sa dalawa, ang ating convenience outlet and then ang ating switch. So, ganito ang pag-jumper. So, diyan natin ilagay sa una nating convenience outlet. Then, sa kabila naman. Then, yung pula na wire, lagay natin dito. Dito. Sa last na outlet. So, ang isa naman na butas, ilagay natin ang galing sa pula, galing sa pilot light. At yung puti, dito naman. So, magkuha tayo ng jumper. Puti din ang ilagay natin dito. Jumper naman na tayo sa kabilang outlet. So mga migs, naka-connect na yung pula na galing sa pilot light at saka yung puti. So naka-jumper na tayo. So itong sa line 1 natin yung sa puti. Ang line 2 natin is sa pula. So sa switch naman. So sa switch, yung puti natin galing yung sa source. So ilagay natin sa switch natin. So dito natin ilagay. Then sa kabila naman, sa switch din, dito natin ilagay. So babalik yan mga kamigs dito sa puti. So line 1 natin. Okay. Yung isang dulo dito natin ilagay sa butas na ito. So paliwanag ko muli. Yung pula natin is line 2. So na yung source galing sa mill plug natin. So yung puti galing naman sa plug natin. So line 1 ang puti, then ito ang line 2 ang pula. So ibalik na natin yung sa ating switch box ang ating cover. Yung plate natin, plate. So ilagay yung dalawang screw. Na yung isa at sa pangalawa naman. Yan, tapos na yung ating then yung cover naman. Yung cover sa plate natin. So lagyan na natin yung cover natin. Ganito. Lock natin. Push lang. Okay na siya. Then, itisting natin kung mayroon bang short ang ating outlet. So, magamit tayo ng tester. So, short muna natin yung dalawang probe. So, nakasitting yun sa resistance. Okay. Short natin. So, umalaw yung pointer. So, meaning, okay yung tester natin. So, dito na tayo. So, ang gawin natin para makakuha tayo ng resistance o continuity. So, i-jumper natin ang dalawa nating blade sa o prong sa ating mill plug. Short natin, ganito lang gawin natin.
hindi natin sa doon isaksak. So, itisting muna natin. Baka may short sa loob. So, pa-short na siya. So, next, sunod natin gawin is isting natin ang dalawang butas dito sa ating outlet. So, kung magalaw, so, naka opposition pa siya. So, meaning, kung magalaw yan, so, short ng ating nasa loob. So, hindi pwede. Isaksak natin. Baka magputok ang one sa loob. So, madamage ang ating convenience outlet. So, ganito. So, i-on natin. So meaning, nag-move yung pointer. So meaning, good siya. So sa kabila naman, ganun rin. So i-off natin. So nagbalik siya sa, ang pointer sa dati. Okay, mga kamigs, itisting natin sa, pwede na natin itisting sa supply. So, ito na itong prong natin. So, mag-supply na natin. Kuha na tayo ng supply. So, meaning, nandito na yung supply. I-on natin. Pag on, so meaning nag-ilaw siya. Good siya. So, maayos ang ating gawa. So, sunod na itong gawin is magkuha tayo ng voltahe. So, ganun mga amigs, setting natin sa 250 ang tester natin sa ECB. Alternating current voltage, setting natin sa 250. So, i-off natin. So, i-testing natin kung may voltahe na ba sa outlet natin. So, i-on natin. On ang first nating, una nating outlet. Off. Then, okay. Nag-allow yung ating tester. So, kabila naman, nag-allow din. So, i-off natin. So, pointer natin babalik sa kanina. So, I mean, ibig sabihin, okay yung ating extension wire. Gawa ng ating materialist yung surface type na junction utility box. So, ganun lang. Mga kamigs,